Arestado naman ang 3 ambulant vendor o mga nagtitinda ng walang permanenteng pwesto matapos maaktuhan sa umano'y paglabag sa Republic Act No. 7394 o Consumer Act of the Philippines. Sa isinagawang operasyon po ng pulisya sa Manawag, Pangasinan, kinilala mga sospek na isang 29 anyos na lalaki, 53 anyos na lalaki at kapwa residente ng Santa Barbara, Pangasinan, at isa pang 33 anyos na lalaking residente naman ng Mangaldan, at lahat ay pawang mga ambulant vendor. At ayon sa ulat ng pulisya, nagsagawa sila ng operasyon kasabay ng koordinasyon ng Department of Trade and Industry sa Manawag at sa referral center sa Makati City upang matukoy kung peke o original ang mga nakumpiskang produkto. Sa kasalukuyan, hindi pa sumasailalim sa pinal na pagsusuri ang mga ito kaya't hindi pa matiyak ang kalidad ng kaligtasan ng mga nasabing produkto. Nabigo naman ang mga suspect na magpakita ng kaukulang permit upang magapagbenta ng mga naturang paninda. Kabilang sa mga nakumpiska mula sa kanilang pag-iingat ng seasoning at 11 piraso ng espesipikong delata. Itinatayang umaabot naman sa halagang 11,165 pesos ang kabuang halaga ng mga nasamsam na produkto. At patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng pulisya sa mga kumpanyang nagmamay-ari ng mga nasabing produkto para sa verifikasyon. Samantala, iniihanda na ang pagsampa ng kaso laban sa mga sospek kaugnay ng paglabag sa Consumer Act of the Philippines. IFM News. IFM News. IFM News.